welcome again to our channel. Nandito kami sa garden ngayon, nasa Jungle 1, Petit Jungle 1, at inaasikaso ng lakay ko itong mga halaman namin. At maraming nagtatanong kung kumusta na ang mga halaman. Buhay pa naman po, kumpleto pa sila. Wala namang nangamatay, kundi medyo yung ganun lang, nagkawendang-wendang ang mga. For example, ito ang sigla-sigla na walang kasunog-sunog. Ngayon nasunog because wala na po yung screen, di po namin nailagay, pero ibabalik po namin. Babalik po yan, pero alam nyo, busy kami ngayon. At ngayon ay inaayos niya, ina-arrange niya yung mga nangatumba. Pero awan naman ng Diyos, okay naman. Kaya lang yun, medyo mainit talaga. Sobrang init. Tingnan nyo mga bakas ng init. Nakakaawa si Mexicano, nasunog. Ang daming nasunog, kaya kailangan itong screen muna ipauna. Yun nga sinabi ko dito sa asawa ko, kaso mo nga lang, may gagawin pa silang garahe. Ayan, ang daming ginagawa dito guys. Dami naming trabaho. E di po propagate niya guys kasi natumba na. Tinumba ni Bagyong Odette. Ngayon ay baliin na lang niya para sa ganun ilipat niya ng pot para sa ganun ay baka sakaling manganak siya dyan. Okay? It's a propagation, instant propagation para lang maayos yung kanyang kalagayan dito sa bagong pot. Ayan. Ayan. At ang init-init, sabi ko sa kanya, wag muna ngayon, mamayang hapon na dahil pati siya nabilad na, nasunog na. Ako naman doon sa loob, busy guys, alam nyo naman. At may patrabaho pa rin kami, nandun sila, busy silang, yung mga trabahante namin awa naman ng Diyos, masisipag naman, ayos naman ang kanilang ginagawa. At ito naman ay nilagyan ng stand. Uy, ang init na ha, sobrang init na. Doon na tayo magpatuloy. Halika, doon tayo sa loob at nako. Pati ako. Sobrang init, grabe. Asan ka na? Ayan siya, Kanina pa siya nagliligpit ng mga halaman. Naawa siya sa mga halaman. Kawawa naman. Ang ginawa mo? Nilagay niya yung mga lupa galing dun sa mga ibang pots. Tumba. Maganda, ang cute niya, Buhay pa naman yung mga halaman. Buhay na buhay yan. Maganda nga, Naso nga lang. Ayun nga. Ayan, si Jonathan, asan mo dadon? Isang mo na dinala. Tumawid-tawid na kung saan-saan. May gulay. Look at that. Ang laki na kasi nitong tricolor na ito. Super laki. Shush, ang daming ugat. Maganda ko. Kulang itong niya. Mas malaki dapat. Malaki. Maliit ang pot. Maliit lagi ang pot niya. Maliit naman, sobra. Saan tayo maghanap? Wala tayong malaki na. Naubos yung malaki. Wala na? Yan na lang muna. Pansamantala. Lipat na natin pagka wala bibili pa tayo. Basta lang malubog yung niya sa medium. Wala bibili pa tayo. Paano yan? Ganyan tsura niya muna. Improviso. Improvisamente. Pawis mo na sabi ko magbihis ka kanina pa. Pagpawisin sa mainit pa. Diyos ko, ang init talaga, grabe. Alam nyo, pag walang kuryente, walang electric fan, wala lahat. Yung ultimong tubig, wala na naman. Kagabi lang meron. Hanggang umaga lang ang tubig namin guys. Pagkarating na ng 6 o'clock, wala na. Ayan, nalipat. May lalagay. Where will you put? Ayan, tingnan nyo mga halaman namin. Mga ganda pa. Ano ka mo? Mga ganda pa naman. Gaganda pa rin. Magaganda pa rin naman halaman natin. At
Hindi naman porket binagyo guys, ay pamigay na namin yan. Mahal namin yung mga plants namin. Dahil guys, babalita ko sa inyo, may tumawag at nanghihingi. Hindi, huwag naman pong ganon. At yung malalaki pa ang gustong hingin. Eh binili namin ng libo-libo yan. Naku naman, huwag naman ganon. Di naman sa nagdadamot kami, pero ininvest namin yan dahil collection namin. Huwag naman pong ganon. Ikaw, payag ka? Hindi, oh. Mahal na mahal niya yan. Alagang-alaga niya yung mga halaman niya. Tapos hihingin yung ganon. Bumili ka. Huwag naman. Bumili sila. Kami hinanap namin kung towns, sa mga towns na malalayo kami nakakarating para mabili yung mga yan. Tapos hingin lang ng ganon. Hindi ganon ka-easy ha. At saka di porket binagyo kami ay ganon na. At grabin mo na yung mga halaman namin. Huwag naman. Kaya pa naman namin mag-alaga niyan. Ayan oh, magaganda pa rin. Buhay na buhay pa rin naman. Nakulangan lang ng mga dahon yung iba. Medyo na punit lang yung mga dahon. Pero ganun pa rin, beautiful pa rin. Oh, andyan pa rin naman. Huwag naman hingin-hingin. Oh. Ayan oh. Ayan si King Antorium oh. Sumagot ka nga, King Antorium. Sige nga, kumibo ka nga. Ah, hihingin ka raw. Hingiin ka na. Kaya man ako. Saan kaya ako makahingi kung ako kaya manghingi? Ha? Hindi naman ako nanghihingi pero binibigyan akong kusa. Yun, hintayin lang natin may magkusa. At sa mga kakilala, ay mahiya ka namang hindi hihingi ka, tatawag ka at hindi mo kakilala yung hingan mo. Huwag naman ganun. Mga kakilala, mga amigo, amiga ay nagbibigay kusa ng heartily na offer nila katulad ni Ma'am Elena. Nagbibigay yon, pero yun ay kusa, hindi ko hiningi. Eh, yun nga eh. Mukha yun. Kapalang mukha yun. Ingay. Hindi mo pa kilala. Ay, ay. Nangihingi ng mga malalaking tanim. Ayan po, yan, napunit-punit. Pipili pa siya. Pero mapalitan tong mga ito. Pagka ano, alisin na lang natin to. Ito. Para palitan niya ng bago. Ganun yan eh. Pag ninalis mo yung pangit, may tutubo na namang bago. Ganun. Tingnan mo yan, oh, tumubo ang bago. Pero alisin natin ito. Alisin natin yan? Ito, alisin natin. Pakalbo na. Yan nga ang sa akin. Yan, oh, napunit-punit siya. Pero yan naman ay, ano, mapapalit ito. Healthy, oh. Hindi na ano ito. Oh, galing ano. Alam niyo kung saan ito nakatago kasi? Nakuberan dun sa balcony. Nandun yan. Ito naman, si Renoxii, tingnan nyo, oh, si Renoxii ay napunit at na Si Torto maganda pa. philodendron din to. Si Torto ang gwapo pa. Diba? Maganda. Oh, yung Buhay pa rin. ito, inilipad din ni Odette ito, pero milagro at buhay na buhay naman siya. Ayan oh, natanggal lang yung isang dahon niya. Ito yung bago magbagyo ay prinopagate natin. Buhay naman siya kahit inilipad. Di ba? Sariwa pa oh. Oh, Ang putulin na ito oh. tuloy din yan. Oh, putulin na para magpalit siya ng bago. Kalbo na siya. Oh. Ayan, kinalbo na si Black Cardinal. Ay, nakalbo si Black Cardinal. Luya. Nakalbo na, luya. Wawa naman yan. Wag na lang, tama na muna. Step by step lang. Kasi baka Tama na mabigla. muna, tama na muna. Huwag mabigla. Ganyan lang talaga yan. Alisin din niya yan. Yung mga black cardinal natin, kinalbo. Ay, nakalbo ang mga black cardinal. Oh my gulay. Why? Why the lion? May humihingi na. Baka nga naman itapon mo na lang yung mga plants mo. Hindi ako nagtatapon ng tanim ha, pinaganoan ko yan. Aya, hindi ka nagtatapon. Oh, narinig niyo yan ha, mahal na mahal niya yan. Naku, ang aga-aga pa lang, inasikaso na niya yan.
Tapos hihingin lang ninyo. Ayan. Boss, Ayan boss, to rin. Nagbagot-got. Eh, baka sakali lang Tanim naman. na ang mahal lang bili namin tapos mamaya hihingin lang ninyo. Ayun. Sinabi na. Ayan. Sino ka man Ayan. sa tao ka na nagpapanggap ka dyan na sa bayong kakao. Sa Tama na. Mo yan, parang dugo, oh. Oo, yan talaga. Ito ang ginagawa namin dito sa mga tanim, guys. Ito ang ginagawa namin sa mga tanim na nasira ang dahon, guys. Tatanggalin ng dahon, katulad nito, pinutol, para sa ganon ay tumubo uli ang bago at maging lush uli siya at maging healthy looking. Ito, pero hindi namin pinagsabay-sabay. Meron pang puputulan sana, pero para hindi mabigla ay 3 ang pinutol muna namin. Tapos mamaya pag nagpalit, tsaka na naman yung iba. Ito rin, ganon din ang gagawin natin. Katulad nito, ayan, nasunog. Kasi maliit na black Ay. cardinal ang gagawin natin din. Ito si Black Cardinal na maliit, ay tanggalin na rin itong mga, katulad nito, tanggalin na ito, at saka ito, yung 3. Basta 3 lang, huwag sumobra sa 3 ang tanggalin para hindi siya mahapdian or yung magtampo. Kasi minsan ganun yung, pag nabigla ay magtampo. Tingnan nyo ito rin, ay buhay na buhay naman yan. Meron ngang maliit na, bad. Lumabas si Dying Ampon. So tanggalin natin ito at saka yon ay tanggalin. Nasaan ang gunting mo? Ba't di mo tinanggal? Tanggalin natin. Oo, tanggalin ah. Ayan, kaya nga sinasabi ko sa kanila kung paano ang gagawin pag ang tanim ay na-damage ng bagyo. Katulad nito, mga na-damage ng bagyong Odette ay para makarecover at mabalik sa dating beauty ay ganun ang gagawin natin. Tanggalin natin yung mga nasirang dahon, tapos hintayin na sumibol ang bagong dahon. Like for example this one, ayan. Pero ititanggalin na natin dahil kalahati lang. Basta tanggalin natin ang yung mga unhealthy leaves, ha? Ayan, tinatanggal niya. Ayan, ipakita mo naman para dahil ini-instructan ko sila. Lalo na yung mga kapwa natin na nabagyo ang mga tanim. Ganun lang po. Huwag nyo i-give up yung mga tanim. Basta-basta. At kapag ka may humingi ay ibigay na kaagad. Ewan ko sa inyo kung kayo ay generous enough at marami kayong source na pagkuhanan ng mga collection nyo, ay okay lang mamigay. Mas maganda makapamigay. Kaya kaso mo nga lang sa aming case ay medyo hindi muna. Dahil hindi naman ganun ka alisin din yun. Sino pa yan? Alisin yan. Naputol na oh. Isa. Alisin yan. Sino yan? Pinutol mo yung isa? Siya dalawa. Dalawa? Dalawa? Hmm. Oo, yan. Kaya yan? Putulin mo na yan. Basta 3 ang putol natin. Ayan. And then this one, tanggalin na rin to dahil hindi rin healthy. Ayan, tanggal. Yan. Ito, kalahati lang. Kaya mo nga kalahati. Naawa siya, naawa. Mahapdi raw. Basta ganun, 2 to 3 leaves ang tanggalin. Nang sa ganun ay tumubo at sumibol uli ang bago. Para sa ganun ay bumalik sa dating beauty. Yun ang gagawin natin. Shipping Princess. At si Pink Princess, tanggalin din yung mga nawindang-windang na mga dahon. Ayan, kasi ayan talagang binugbog ng bagyong Odette. Binugbog ng bagyong Odette. Kumbaga, sinabunutan ng bagyong Odette ang mga tanim nating magaganda. Salbahes na Odette yan. Kaya ayan, tanggalin lang natin yung mga nag-brown, yung mga unhealthy leaves. Ayan, diba? Para sa ganon ay tumubo uli ang bago. Okay, ito si Billy Tay. Ganon ang gagawin natin. Clavigerum. Tingnan nyo, parang sinabunutan, sabi ko sa inyo parang sinabunutan ng bagyong Odette. This is Anthurium plant, guys, pero ang ganda ng tumubong bago, no? Very beautiful, di ba? Kita mo naman. Beautiful. At nandito tayo, may mga downy kayong nakikita dahil hindi pa ako tapos maglaba. Alam nyo naman, wala pa kaming kuryente, hindi ako pa makapag-wash sa washing machine. Kaya eto, ayan, nakahanda ang labahin ko. Pero marami na akong naipon ng mga tubig. Ayan, at least may enough water kami na panglaba for now. Okay?
So, ito namang si Angela. Ay, salamat naman si Angela at hindi naman nakalbo. Alam nyo, matibay ang dahon ni Angela. Napansin ko, ang tibay. Pero alam nyo, ito rin oh, nagka-crack-crack din. Pero okay naman siya, okay lang. Okay lang, isa lang ang na-damage na dahon. At tumubo pa ang mga bago. No? Ayan, tinanggal niya yung mga nag-brown na mga dahon ng... Ayan, tingnan nyo. Ano, dahon niya, ano, dahon. Oh, ganyan siya mag-ingat ng mga halaman niya. Tapos namaya, hingin nyo lang yung malalaking halaman niya. Naku, mahilig sa malalaking halaman to. Binili namin ng mahal, tapos hingin lang ninyo. Pakaswerteng sobra. Oh, huwag kang maingay. Hindi, nagtatry lang kung papayag ka naman. Baka nga naman para kang Santa Claus na ganun ka ano. Ito naman, ito siguro pwedeng itanim ito, no. Yung bunga niya nag-brown. Alisin mo nga yung nag-brown. Pero ang ganda, no? Kahit brown siya, ang ganda. Pwede mong pinturahan ng gold dito. Pwedeng pang decorate. Ganda. O, yung Lucebono natin ay okay pa naman din. Kaya lang, maganda. Maganda ang variegation niya. Siguro ito mapropagate na dapat. Kaya lang guys, wala kaming pots na malalaki. Bibili pa ako. Kasi ang dami naming i-propagate talaga. Ang dami. Lalo na yung mga malalaki. Oh. Pati ito na stress, oh. Ay? Nag-brown, naluto. Naluto sa araw. Ano sa bagyo, nagano'n ba? Oh, na-shake-shake, no? Ayan, nakita nyo? Yung bahay namin. Yan, yung bubong na yan. Pati doon sa kabila ay nasira. Oh, daming repairing dito sa bahay, guys. Pero okay lang. Ganun lang talaga ang buhay. Hindi lahat pasarap, ha? Tanggapin natin lahat yan. At ito naman si Gigantyo, may kinuberan ni... Ano nang tawag dito? Nakalimutan ko. I forgot the name. At si David Sonia, tingnan mo si David Sonia, ang ganda-ganda nito. Ang shiny-shiny noon na plain green. Ngayon, ano nang nangyari kay David Sonia? Ay, naku. Nangyari. Bale, babalik sa dating beauty yan, mga yan. Babalik sa dating beauty yan. Okay? At ito naman, di ko na nadalaw kung meron bang mga... Wala naman, malinis siya, si Stingray. Ito yung inalagaan natin dahil pinutak din ng yung spider mites. Uy, ang ganda ng bagong dahon. Ang ganda. Dalawa lang noon ang dahon, ngayon naging 3 na pala. Di ko na malayan. Wow, ang ganda ni Stingray. Very nice. Very nice, very kind, very generous. Oh. Di ba nagsibulan na naman ang mga bagong batch? Sabi sa inyo mag-grow uli ang mga yan Oh, si Cobra Ito naman si Asplenium Dodong. Tingnan mo naman ang ganda. Ito naman si Cobra Fern. Ang gaganda ng mga fern dito, kaya lang nag-brown-brown yan. Kailangan pa asikasuhin yan. Ayan si Monticola. Tingnan nyo si Monticola. Ang ganda, no? Ganda ni Monticola. Nandun. Napadpad na doon sa dulo yung bilitay natin na isa nandun. Si Popeye. Oh, tingnan mo naman yan. Ayan, si Super Boom napadpad doon sa dulo. Okay lang. Okay na okay sila, guys. Okay na okay naman ang sitwasyon ng mga halaman dito. Okay na okay naman. Kaming dalawa ng asawa ko, mahilig kami sa tanim. Yung asawa ko nahawa sa akin. Ngayon na nahahawa, guys, parang mas lalo siya na napamahal. Kumbaga grabe ang pagmamahal niya sa mga tanim. Parang naawang-awa siya dyan sa nangyari sa bagyo. Kaya dun sa mga nanghihingi, huwag naman ganon. At hindi porket na bagyo tayo ganun na ang nyo sa amin. Huwag naman ganun ka presko, no? Okay. Thank you so much. See you again next time, guys. Ito ngayon ma-update ko this morning. At ganyan ang mga sitwasyon ng ating halaman. Magaganda pa rin. Tingnan nyo naman, gold na gold yan. Diba nakaka-inlove ang mga color. Yung mga ferns natin. Ang gaganda, diba?
Ayan si Barba. Rufi Barba. Yan. Ganda. Ganda niya. Magaganda lahat ng mga tanim. Nakaka-inlove. Oh. Tingnan mo naman ang mga shapes niyan. Magkakaiba. No? So, bye-bye for now guys. Yun ang may share ko today. And today, maybe, alam nyo, meron akong gagawin today. Magluluto yata kami ng chicharon today. Para may share sa inyo. Yung, abangan nyo guys ha. Kasi, gagawin ko, kumpletuhin ko na yung video about the making of chicharon without drying under the sun. Okay? Kasi marami nagtatanong, paano na kung hindi umaraw? Ganun. Paano na kung nasa winter time tayo? Paano na kung nasa country tayo na ganon na walang sunlight na makita? Kaya ngayon, masulbad yan, kukumpletuhin namin today yung video. Okay? So, bye-bye! See you again next time guys. Ito rin, hindi pa natanggal. Tatanggalin pa to. See you again next time. Love you guys. Ang tingkad ng araw, sobra. Pero thank you Lord God kasi may patrabaho kami. Hindi na muna namin welcome ang rain kasi yun nga, mahirap magpatrabaho pagka mag-ulan-ulan. Okay? So, thank you so much Lord God. Thank you so much guys, mga kachits. Sana lagi kayong nakasuporta sa amin. Yun lang hinihiling ko. Sana naman i-share nyo naman yung video namin. Sana naman maintindihan nyo naman sitwasyon namin na ganito ngayon walang kuryente ay hindi na muna masyadong makapag-upload na katulad ng kadalas noong dati. Di bale, darating din ang panahon na magkakaroon din ng kuryente, magkakaroon ng internet at maayos din yung fiber natin. Okay? Bye-bye! See you again next time. God bless. God bless you all guys.